Ito ang programang In. Ikaw naman. Isko at iska, ikaw naman ang pakikinggan. In talaga dahil dito, ikaw naman ang in. At ikaw naman ang pakikinggan dito sa Ikaw Naman. At ako si classmate Luis. Kasama niyo rin today si classmate Clara. Yes. Classmate Luis, sino ba ang ating guests for today? Ayan, para sa pang-apat at panghuling episode ng ikalimang anibersaryo ng Ikaw Naman ay makakasama natin ang mga talented nating classmate galing sa Words Anonymous. At syempre, medyo, kumbaga, this is something na talaga nilolook forward ng marami nating classmate ngayon, di ba? Hindi lang kayo, kami na rin kabilang dito. Yes, kaya wag na natin pang patagalin pa. So, eto, kasama na natin ang unang guest natin for today, si classmate Jonel Revistual. So, hi classmate Jonel. Hello, magandang umaga po mga classmate. Ayan. Okay, so onting background lang. What is Words Anonymous and how did it come together? Words Anonymous ay isang spoken word poetry group. So, spoken word poetry is basically anak siya ng teatro at ng tula. And yung Words Anonymous ay isang exclusive group. So, magkakaibigan muna kami and then nag-decide kami na magbuo ng isang grupo. Ayun. So, gaano katagal ng Words Anonymous? Pangalawang taon na namin Pangalawang taon. And so far, ilan ng current members ng Words Anonymous? We have 13 spoken word poets and may 2 artist. Ayun. Pero ikaw naman, classmate Jonel, personally, kailan nag-start yung hilig doon sa spoken word poetry? Nag-start akong mag-spoken word poetry 2 years ago. And hindi pa ako parte ng Words Anonymous. Tapos, nag-open mic ako, ganun. And nag-open mic ako sa events ng Words Anonymous. Tapos hanggang sa, yun nga, parang napansin nila ako and kinausap na kung pwedeng maging part ng grupo. And then, syempre nag-agree ako na maging part. Sino ba namang hindi? So, yun. It's nice to know na it's not just work, no? They're really bound together by this common love. And of course, yung friendship kasi, Yes. as he mentioned, doon talaga nagsimula ang Words Anonymous. Ang gandang marinig nung ganong story na yun ang naging foundation rather than binuo yung samahan at saka lang nagkaroon ng hilig. Or Kumbaga, saka lang nagkaroon ng purpose. This time may nauning purpose which makes the group or the what do you call that? The club, the whatever. The organization. Organization, yung mas strong yung kanyang foundation. Pero wow, 2 years and Yes. kilalang kilala kayo actually. Thank Kabilang you. kayo sa mga nasa tuktok, At- if I do say so At myself. kaya naman talagang marami nag-aabang today sa ating episode. Tama. Actually, umabot tayo sa 14,000 reach on Facebook doon sa pre-pub pa lang ng Words Anonymous na i-guest natin today. So, ayan, congratulations. Honored naman ang Ikaw Naman. Oo. Maraming salamat po, DZUP. Pero syempre, ngayon, alam ko marami na naghihintay nga Tama. na marinig si classmate Jonel at ang ibang miyembro pa ng Words Anonymous. Mamaya. Kaya hindi natin pa ito patatagalin pa. So, ito ay ang spoken word poetry natin for today na hatid sa inyo ni classmate Jonel Revistual na pinamagatang Biyaheng Malandi. Mga classmate, ang tulang ito ay tungkol sa hindi pantay na disposisyon ng mga lalaki at babae sa ating lipunan. Ang pamagat ng tulang ito ay Biyaheng Malandi. Oh, maluwag, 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 maluwag! Diretso sa dulo, tayuan, wala nang upuan. Nakasakay ka na ba sa bus na binabaybay ang kahabaan ng masalimuot nating sistema at kasaysayan? Bus na ang usok ay laso ng laso na'y kamatayan. Sa lipunang normal ang molestya at gahasa ang tarangkahan. Biyaheng malandi. Biyaheng pakawala ka kasi. Biyaheng maganda ka kaya ikaw ang mauna. Biyaheng makapangyarihan akong adan kaya ako muna. Biyaheng psst, ganda, sa akin ka na sumakay. Biyaheng ang usad ay simbilis ng karo ng patay. Biyaheng kasalanan mo, nagsuot ka ng maikli. Biyaheng kinuha ang lahat pero walang panukli. Biyaheng paborito ang kantang kuya, wag po. Biyaheng maglalaho ang lahat ng sumakay sa tabi lampo. Biyaheng pwede kang sumigaw. Shhh! Gusto mo rin to? Biyaheng mas malakas pa rin ang sigaw ng konduktor sa'yo. Biyaheng ipokritong langit na susunog ka sa impyerno. Biyaheng susunod ng isasakay ang mga anak mo. Biyaheng narinig mo araw-araw pero wala kang pakialam. Biyaheng ang nagbibigay pa ng opinyon ay mga wala namang alam. Biyaheng paparating na sa kinabukasan. Pero hindi mo natatanaw. Biyaheng pariwara kang babae kapag ikaw ay nakisawsaw. Biyaheng walang karapatan ng wala namang bayag. Biyaheng patungo sa lipunan ng mga lalaking walang bayag. Biyaheng ang biro sa gahasa ay ginagawang tanyag, hindi biro ang gahasa. Hindi biro ang kawawa.
Hindi biro ang ipasok ng isang mama ang kanyang ari sa dalaga, hindi biro kung 10 sila. Hindi biro na walang magawa ang biktima. Hindi biro ang nararamdaman ko ngayong ginagawa mo itong biro nakakasuka. Hindi biro ang molestya. Hindi biro ang hipuan at walang magawa. Hindi birong maging isang Eva sa lipunang tingin sa kanya ay putahing may iba't ibang lasa. Hindi birong sumigaw na sila pero wala tayong nagawa. Hindi birong wala pa rin tayong ginagawa. Hindi birong nananahimik ka sa biyaheng ilang siglo nang iniikutan ng ating mga diwa. Hindi birong wala lang sa ito. Hindi birong may biyaheng malandi sa kulturang ito. At lalong hindi biro na sumakay kayo dito. Oh, maluwag, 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 maluwag! Maraming salamat po. Ayan ang biyaheng malandi ni classmate Jonel Yes. Revistual. Teka lang, wait lang. First, Sobrang spoken word. aga po, mga classmate. At yan talaga ang babati sa atin. Baka nga hindi pa ako makasalita. Wait Oo, lang. ako din. Eto na, nagka-crack na yung boses ko. Okay. So, anong reaction mo naman doon, classmate Clara? It's definitely different live. May mga tao kasi na enthusiast sila ng spoken word. Pero, unfortunately, hindi sila nakakapunta sa mga gigs or sa mga events. At talagang sa YouTube lang sila nakakapanood or kung may SoundCloud ang artist, pwedeng doon nila pakinggan. Pero, having classmate channel talaga really in front of you, as in up close, sobrang iba talaga ang feeling. Hindi ko po ma-describe. Talagang overwhelming siya. And, I think it's still best heard live. Hindi ako makasalita ng tama. Titigil na lang talaga yung mundo mo, di ba? Habang pinapanood mo siya at kahit tapos mo na siyang panoorin. Pero when it comes to the content naman ng mismong spoken word, napaka-relevant. Diba? Napaka-socially relevant ng pinag-uusapan na gusto ko lang tanongin classmate Jonel, no? Kailan ito ginawa, yung mismong piece? Nagawa ito ngayong taon at nagawa ito sa kasagsagan ng mga, kasi ako social media active ako. So, nakikita ko yung mga posts sa Facebook about mga babae na nag ng mga hinaing nila about catcalling, about the rape culture. So, sobra akong naapektuhan ng mga ganun eh. Tapos, yun pa, parang research and more stories pa ng mga babaeng nagkaroon ng experience na ganun. Tapos yun, nabuo ko siya. So, parang nagsimula muna siya sa title na parang biyaheng malandi kasi may biyaheng malanday na sa bus. Okay. So, parang nag-umpisa muna sa title and then nagawa yung body na parang kung ano yung mga sinasabi ng konduktor at ng mga pangkaraniwang tao sa kalye. Na parang naririnig lang din natin yung catcalling. And speaking of yung pamagat na biyaheng malandi, no? Napaka-kaakit-akit nung pamagat kasi kumbaga meron kang yung idea ng pagsakay, 'di ba? So siguro dahil kapag sinakyan mo ito, walang katiyakan kung saan at kailan ka ba hihinto. So ang tanong ngayon sa classmate Jonel, 'di ba? Makakababa ka pa ba sa ganitong klase ng biyahe? Sa tingin ko, makakababa ka. Kailangan mo lang gumawa ng panibagong bus. Parang kailangan mong gumawa o maghanap ng panibagong bus na sasakyan. Sabi ko nga parang yung bus na tatahak sa mas panibagong landas para sa mga kababaihan, para sa mga kabataan. And tayo yung nagsiset nun eh. Kumbaga, tayong mga kabataan din yung nagsiset nun. Pero naniniwala ka ba, classmate Jonel, na darating yung time na yung mismo mga ganong klaseng bus yung mawawala sa lipunan? Sa tingin ko, oo. Nakikita ko na naman yung progress. And kung siguro, kailangan kasi siya, yung spoken word poetry, isa rin siyang tool para ilabas yung mga oppressed na feelings. So isa to sa mga dapat nating ilabas. Isa to sa mga dapat nating ipanood sa madla yung mga gantong klase ng topics para maging aware yung mga tao na hindi talaga aware. Ayan. So, kanina nga nabanggit ko yung talaga yung delivery. Talaga nakakaantay siya. Kaya siguro hindi na ako makasalita ng tama kasi aside from the form, aside from the content na talagang, ako personally nakaka-relate ako kasi nagko-commute din ako. Talagang ang dami ring girls na kahit hindi kayo magkakilala pero na-catcall yung isang babae tas andun ka, tag team na kayo para, you cooperate with each other just to get rid of that horrible feeling. Nakakamangha din yung pag-aarelo ng boses tsaka yung nilalaman ng pyesa. Yung pambungad pa lang talaga yung, maluwag. Talagang, feeling mo talaga nandun ka na eh. At kinakabahan ka na kasi magko-commute ka na, mag-isa ka, babae ka, or kahit lalaki. Andun talaga yung feeling na hindi na to safe. And it's something na talaga nangyayari siya everyday. Yun yung mga naririnig mo everyday. And maganda pa doon sa gawa ni classmate Jonel na yung mismong content ay hindi siya parang pinagsama siyang literal siya na translation. Like, ito talaga yung nangyayari sa reality. At the same time,
may sinisimbolo siya bukod doon sa kung ano yung sinasabi gamit yung salita, di ba? So yung isa sa mga siguro tumatak o isa sa mga pinakamagandang characteristic ng mismong spoken word. So, nabanggit nga kanina classmate Jonel na sa social media, madami siyang nakikitang accounts of yung catcalling. Pero at the same time, napapansin ko rin kasi sa kultura natin yung issue ng victim blaming. Victim blaming. Tingin mo ba talagang laganap ang victim blaming or this is just a construct or talagang nangyayari to para sa atin? Laganap talaga yung victim blaming and slut shaming. Sobrang laganap siya until today. And nag-agree ako na parang na hindi lang siya topic ng mga babae. Topic siya ng mga lalaki, topic siya ng kahit na anong kasarian. Kailangan nating magsama-sama para hindi, kumbaga, for equality. I mean, para ma-achieve talaga yung totoong meaning ng equality. So yun, and kaya nga parang hinihimok ko yung mga kalalakihan na magsalita din kayo para sa mga babae kasi hindi lang naman ito tungkol sa kanila, tungkol din ito sa atin eh. Tungkol ito sa lipunang kumbaga lipunan natin. Sabi mo nga kanina talaga, kumbaga laganap or hindi kaila yung existence ng ganitong problema, yung victim blaming. At sa Pilipinas nga, ayon sa Philippine Commission of Women, karamihan nga, pagdating sa mga babae ito karamihan sa mga babae ay nananatiling tahimik ukol sa problemang ito dahil sa sinasabi nilang cultural and social stigmatization at sinasang-ayunan din ito ng World Health Organization sa mga sumusunod na kadahilanan. Una, hindi sapat na suporta. Pangalawa, kahihiyan. Pangatlo, paninisi at kawalang tiwala. At pang-apat, takot sa masamang pakikisama at sa panlipunang stigma. At yun nga, isa ito sa mga, kumbaga yung pinakaakmang panlipunang panaliksik kaugnay doon sa iyong pyesa. So, anong masabi mo tungkol dito sa statement na to? Sobrang hindi na siya nakakabigla eh. Parang yung mga facts na yan, pang suporta na lang. Pero yung araw-araw mong nakikita talaga, yung araw-araw mong na-experience and na-experience din ng kapatid mo, and ng kahit sinong kamag-anak mo. So, parang yung mga yan pang suporta na lang. Pero alam natin na nangyayari talaga yan. So, parang bakit pa tayo nagbubulag-bulagan minsan, di ba? So, at yun nga, dun sa piyesa mo rin classmate Jonel, merong line dun na parang hindi biro na may biyaheng malandi sa kulturang ito. So, paano natin mabibigyan ng boses yung mga biktima, kung ano man ang kanilang gender, dun sa ating lipunan, mismo sa nagtatakwil, kung halimbawa mismo ang lipunan ang nagtatakwil sa kanila. So, paano sila mabibigyan kumbaga ng boses o paano sila kikilos? Siguro, mag-start tayo ng small. Siguro, etong ginagawa natin na to, isa tong paraan ng pagbibigay ng boses sa kanila. Ako bilang cultural worker, tayo bilang mga cultural worker, meron tayong responsibilidad na maging boses para sa mga oppressed. So, kailangan natin gamitin yung sining natin para maging boses ng mga oppressed, para maging boses nila. And ayun, sa tingin ko, dun tayo mag-start sa paggamit kung anong meron tayo para maging boses nila. Ayun. At yan nga, tulad nga na nabanggit ni classmate Jonel, talagang may nagagawa tayo or may naibabahagi tayo sa movement na ito para may magawa tayo. Pero hindi naman kailangan na ume-ere kayo. Pero kung gusto nyo ring umere dahil meron kayong nagawa, nalikha, kung kayo may talento sa pagsulat ng tula, maikling kwento, essay, radio drama, o awitin, or kung may invention o thesis kayong nais ibahagi, maaari nyo itong ipadala saan? Sa aming Google account na Ikaw Naman sa DZUP@gmail.com nang kayo naman ang bumida sa aming programa sa mga susunod na episode. Yeah. Pero yun nga, muli, gusto namin pasalamatan sa classmate Jonel for guesting today. At yun Maraming salamat din. Kumbaga, Honor. it's an honor na makasama ka namin today at maibahagi yung ganitong klase ng likha dahil nga, yun nga, tulad na sinabi natin kanina, may purpose eh. Kumbaga, isa itong paraan din nga upang malaman pa, upang maging aware yung mga tao, especially yung ating mga classmate na nakikinig. So, muli maraming salamat, classmate Jonel. Maraming salamat sa inyo mga classmate. Yes. May mga kasama tayo, mga panibagong classmate. Tama. Huwag nating patagalin pa. I-introduce natin yung susunod nating guest. Kasi Yes. na classmate Henry at classmate Luis. Then, classmate Luis yes, si din. Katukayo. Okay, so hi classmates. Hello. Hi. And bati mo muna tayo sa mga classmate natin na ikinig sa atin ngayon. Hi, classmates! Hello mga classmates. Ayan. So same question, like parang question natin kay classmate Jonel kanina. Kailan nag-start yung hilig sa paggawa ng spoken word? Para sa akin, nag-start akong magsulat Mm-mm. at a very young age. Little girl, mga 7. Younger pa, hindi pa ako marunong magsulat talaga. Nagsusulat na ako. Nagkikwento ako ng mga short stories sa tape recorders, ganyan. Tapos, after nun,
yung writing ay naging constant na bahagi ng buhay ko. Pero yung spoken word as I do it now, nag-start siya nung 2014 for me. Matagal na akong fan of international spoken word via YouTube, Tumblr, ganyan. Tapos, nung 2012, nag-try akong mag-Google kung meron bang mga open mic night sa Pilipinas na pwedeng puntahan. Pero, nung time na yon walang lumabas. So, wala muna, ganyan. Nanonood muna ako. Tapos, nung 2014, trinay kong mag-Google ulit. Tapos, lumabas nga yung cafe na wala na ngayon, sad. Tapos, ayun, nagpunta ako, tapos tuloy-tuloy na, hindi na ako umalis mula nung nag-start ako. Ikaw naman, classmate Henry. Ako naman, nag-start ako talagang magsulat na with the intention of writing spoken word last year lang. So I'm one of the parang youngest, pero mas matanda ako in terms of years. Pero yun, nag-start ako last year. Parang nawili ako dun sa spoken word because of Words Anonymous. Existing na kasi sila before. But like Louise, ay parang nag-start na rin yung parang hilig ko sa pagsusulat at pagpa-perform siguro nung bata pa ako. Pero I didn't know it was spoken word. More on declamation. That's true. Writing, poetry, ganun. Pero ito gusto kong question lang, kapag ba nag-spoken word ka, dapat ikaw mismo yung nagsusulat nung sinasabi? Or merong mga cases na iba yung nagsusulat and then ikaw yung magde-deliver or magpa-perform? Like a collaboration, probably. I think, hindi ako sure dun sa legit na definitions ng words, pero spoken word is defined as pieces that you write for yourself and that you perform. Kasi if you perform something like say from a book or that someone else wrote, parang dun pumapasok na declamation piece siya or oration or stuff like that. Ayun. So at least sagot na yung question ko kasi parang kahapon ko pa siya iniisip nung binasa ko yung script at inalam ko yung Words Anonymous. Parang napaisip ako na ano ba yung, kumbaga ano yung technicalities or paano siya ginagawa from the writing mismo po ng piece until to the delivery sa performance ng piece. Pero speaking of piece, wag nating patagalin pa at pakinggan na natin ang likha nila classmate Louise at classmate Henry na pinamagatang Years from Now. 30 years from now and the vision is clear. I see you. I see you sitting in a rocking chair in a periwinkle nightgown. I see that your memory has been failing you. You crack the same jokes over and over. It's nice to meet you. I see your teeth in a jar on the nightstand. I see your Lola panties hanging by the closet. I see your grandchildren playing in the next room. I see you scolding them, telling them to be quiet. You've only had 5 naps today and you're still convinced that those wrinkles can be cured by beauty rest. And I see your breasts are just as large and you can never be prouder. But sadly, the years made them tired of standing. I imagine them dangling. And yes, I'm sure that this is what your future holds. Your future holds laughter, belongingness, amazing sex, a healthy dose of kink, the freedom to be who you want to be, a love that you can call home. Your future holds home. 20 years from now, I imagine you smiling. I picture you and your husband fighting over whose turn it is to take out the trash, over who makes better coffee. And I imagine you'd laugh cause every fight with him is a victory. The man you love wearing your last name like his favorite sweater, and look at how well he wears it. I imagine you patching the holes of your wife's favorite shirt. I imagine you at the grocery store, weighing milk options for a family of 3 or 4. I imagine you walking out that door, carrying your smiles inside paper bags, crossing countless aisles with only good things to say. Why, I clearly remember your wedding bells ringing like it was yesterday. 8 years from now, and I imagine you constipated, and the pain has put you in a terrible mood, but he is right there, taking such good care of you, and isn't this everything we fought for? 7 years from now, I imagine you holding another woman's arm like a paintbrush. I imagine you painting every sidewalk with the colors of kept promises. I imagine you happy and proud, and no matter how loud their gunshot stares, they can never drown out the voice inside you.
All the times you whispered, I love you, at the top of your lungs, hands held in public like a banner. Be proud and show the whole world the little things you fought hard for. 5 years from now and the fight is far from over, and the world is still trying to silence you. Better keep quiet, better keep boy, keep all that man inside you. I imagine your wit, your quick whip when you say, Yes, I like having men inside me, every inch. nothing they say could ever dull your shine. And I see you. Attempt to cut yourself up for every girl that leaves you. Your linens turn into shark-infested waters, yet you still dive head first just so you could kiss her. And I hear you every time you stifle your cry, every time you say, No. every time you say, No, I won't give up on this. So how can they say that this kind of love is any different? If the pain hurts just the same. The fight is still far from over and the march is getting louder. We are fighting for acceptance, Equality. the right to exist, The right to be called a family. the freedom to be who we want to be. A love that we can call home. We are fighting for home. Turn our flags into body bags because we will die fighting. But I don't want you to die. Not today. Now, all my dreams for you start to melt away. Like ice, held too long by warm and bloody hands, like sand, grasped too tightly by fingers that think they're always right. I hear them. Stories of strobe lights and party music turn into crime scenes or police car sirens, of gatherings of love turn into battlefields of hate. I can't think of anything else. I just want you to be safe. Today, I imagine you afraid, fighting for a place in a world where so many people want us to fail, want us dead, and all I can do is pray that the hate hasn't knocked down your doors yet. So I write you this future, a small corner where all the hate can't touch you. a shard of memory so pretty I can only call it a wish. Let me turn it into a promise, because this is the future you deserve, the future I won't stop fighting for. 30 years from now and the vision is clear. I will see you. At yan ang years from now nila classmate Luis at classmate Henry. So, ikaw una ulit kasi alam mo naman ako, ganun. Fragile, gano'n. Fragile talaga. Ayun. So, isa dun sa mga linya, actually lines ito na pinakatumatak sa akin ay yung sinabi nila na the fight is still far from over and the march is getting louder. And we are fighting for acceptance, equality, the right to exist, the right to be called a family, the freedom to be who we want to be, a love we can call home. We are fighting for home. Diba? Yung Fragile ka paggamit. rin ba? Oo, fragile. Quotable quote. Gano'n. Hindi, pero kumbaga, napakamalaman nung linyang ito, especially para sa akin. Kasi, kumbaga, ito na yung, for me ito yung pinaka-summary. Ito yung pinaka-buod na nung kung ano yung gustong ipaglaban, kung ano yung issue na hinaharap, ano yung issue pinag-uusapan at hinahanapan ng solusyon. Yung paghanap dun sa home. Yung pag-hope doon sa home. Okay lang yan, class. Yes. Ikaw naman, classmate Clara. Okay, ako Ang naman. bigat nung yung Teka intro ko. lang. Hindi ako ready. Pero, eto na naman tayo eh. Palaging wala na naman akong masabi. Kanina rin ganito ako. Pero I think, yung lines regarding yung matanda na sila. Kasi di ba yun yung start? You're already old and then this is what you imagine what being old feels like with someone you love. Parang, it's such a far away time from now. But just thinking about it has me feeling all kinds of feelings. Ganun talaga. Pero, I think yun talaga yung impact for me. And then, feel ko I don't have any memorable lines because the entire piece is memorable. Parang, you can't pick it apart. Parang each line is substantial and important to the whole thing. And picking anything else from it would just lessen the impact for me. So parang it's so beautifully constructed. Ito naman mumbling, grumbling. Pero syempre, mas magandang malaman mula mismo kina classmate Luis at classmate Henry. yes. Tungkol saan ba yung mismong piece at ano yung gusto ninyong i-impart sa inyong audience? Originally, sinulat namin yung piyesang yun. Para sa Metro Manila Pride March. Ooh. Pero naisip din kasi namin na gusto naming sumulat ng piyesa para sa isa't isa bilang members kami ng LGBT community. At naiisip namin na sobrang haba pa ng laban, sobrang tagal pa bago natin makamit yung equal rights na gusto nating matamasa. Parang ganun. So this year lang ito sinulat?
Yes. Okay, this year lang. Pero doon sa pagsulat mismo nung piece mismo, 'di ba? Ano yung pinaka-fun at the same time yung pinaka-challenging na part nung paggawa nung mismong Considering spoken word? that, I mean, it's an exchange of energies Mm-mm. then kasi there are Yes. two of you doing this at the same time. Sobrang fun for me ay yung magkasama kaming nagsusulat ng pyesa, tapos yung parts sa beginning where we imagine the future for each other. Sobrang saya imaginein na ito yung magiging future ni Henry, na ikakasal siya sa lalaking mahal niya, na magiging masaya sila, na constipated siya. Yes. Pero nung nag-research din kami, inside joke pala yung Totoo. constipated. Yan, maraming mga inside jokes dun sa piece, pero I don't think na not knowing the inside jokes takes away from the experience naman. Challenging, marami kasi ang dami ring feelings involved dun sa pagsusulat ng pyesa kasi it's a topic that's very close to our hearts, lalo na Pride March was approaching when we were writing it. So, ang dami lang emotions. Tapos, kakatapos lang din nun ng Orlando shooting. Yeah. Yes. And a lot of our trans sisters getting murdered, watching it on the news. So, ang daming nagaganap ng mga panahong yun. And kanina nga din, nabanggit nyo na rin na na-perform nyo ito sa Pride March, right? So, Yes. it's a big venue, di ba? Yes. Kamusta yung feedback ng mga tao na nakinig sa inyo? Parang okay naman yung feedback nila. Generally Nais okay. kong, Yes. nais kong isipin na okay yung feedback nila. Pero minsan kasi may nakikita kami sa Twitter, for example, na nasasabi nila na naiyak sila sa pyesa. So I think yung mga ganong instances, parang pakiramdam talaga namin nakakonect kami sa kanila. Mm-mm. So, yun. Pero, kumbaga, yung pagsusulat ng spoken word para sa akin ay hindi lang natatapos dun sa feedback. Mm-mm. Kailangan magkaroon ng action. So, we hope na through spoken word ay marinig tayo ng mga kinauukulan para mas mabigyan nila ng importansya yung mga pinaglalaban natin. Ayun. And puna tayo dun sa content mismo ng Yes. gawa, di ba? Meron doon na parang it all started interesting kasi unlike the usual, baliktad ang timeline, ang timetable ninyo, di ba? Nagsimula kayo sa matandang stage hanggang pabata ng pabata ang mga taon. And style-wise, there is rapid-fire exchange of words, di ba? How can you describe the exchange of energy and how do you think it impacts the delivery? I would like to thank you for this wonderful question. No problem. The setup muna nung tula, the fact na pabaliktad siya beginning from a far away timeline ay kaya namin siya ginawa dahil gusto namin na makita na ito yung pwede nating ma-achieve in the future. Tapos kaya siya paatras ay dahil pinapakita, gusto sana naming ipakita na it's not easy, na the road na kailangan tahakin para mapunta tayo doon ay matagal pa at mahaba pa at ito pa yung mga kailangang mangyari bago yun marating. The exchange of energy with Henry, sobrang sarap. Sobrang sarap i-perform nitong pyesa na to with him kasi sobrang close friends kami. Tas ang genuine lang niya. I consider this, paano ba? Ang honest lang at ang totoo na kahit we aim to reach out to a lot of people then at impart the message to a lot of people, at its core, it's a poem for each other. So, Totoo. yay. Kumbaga, aside from the fact na may purpose ito for other people, yung foundation na it is made for the both of you, di ba? Kayo yung gumawa at ginawa niyo to para sa sarili. Expression ito. So, napakaganda nung ganoong ideya. Tama? So you've established and made it known na yung LGBT people nga, just like anybody else, you know, have the same vision as any regular human. Kaso nga lang, what we have for straight people or heterosexuals considered luxury pa for LGBT. Like for example, yung adoption or conjugal property or partner, spouse rights and healthcare. So, ang dami pang kailangan pagdaanan ng LGBT. But aside from these legalities, ano pa ba yung ibang pinagdadaanan ng LGBT community, you feel? Aside from the legal stuff, which is very, very important in our fight, it's the small things lang eh. Yung being able to walk out the door with the person you love and not be judged for it. Yung, hala, naiiyak ako. Yung pwede mong ipagsigawan sa mundo na mahal mo tong taong to at wala kang panghusga o galit na maririnig mula sa ibang mga tao. Ayun, for me. Tapos siguro, aside from that, yung
minsan kasi meron tayong mga members ng LGBT community na natatakot kahit sa sarili nilang tahanan. Na kahit dapat 'di ba dapat you feel safe kapag nasa home ka. Yun nga yung sinasabi namin na we are fighting for home, na minsan dun pa sa sarili nating tahanan, dun sa sarili nating pamilya, sila yung parang nagkakaroon ng judgment, ng prejudice against sa LGBT. So yun, sana magbago yun in the future. So, grabe nga po talaga ang feeling sa booth today. Hindi lang po hosts ang affected, pati na rin ang ating guests. Pero tumungo naman tayo doon sa recently na nangyaring, kumbaga tinatawag nga nilang hate crime, yung 2016 Orlando nightclub shooting. So nabanggit niyo kanina yung ilan sa mga significant moments na talagang nangyari sa mundo natin ngayon. So isa nga doon nga yung hate crime, at hindi maitatanggi na mayroon talagang violence against LGBT people. So from a 30 years prediction of love and fulfillment, naging wish, tapos later naging promise. Because this is the future, diba, meron nga line doon na, because this is the future you deserve, the future I won't stop fighting for. No? To think na we're in 2016 na ngayon, ngunit ganito pa rin yung nangyayari. Tama. Ano yung masasabi ninyo sa nangyayaring struggle? Hindi lamang ng LGBT people, but at the same time, yung buong community, especially mga supporters ng LGBT, those people who actually recognize and respect LGBT people. Tuloy-tuloy lang ang laban, matagal at mahaba pa, at magiging mahirap pa yung fight. Pero ang sarap din sa puso isipin na ang daming mga taong lumalaban for this, and dumadami lalo. Yung Pride March nung nakaraang June ay, I think, correct me if I'm wrong, ay yung biggest Pride March we've had sa lahat ng years running. So that's a very good sign na an outpour of love being given to the LGBT community. So, yay! Tapos, what's good about this advocacy is you don't have to be LGBT to join the True. fight. Kasi you're not only doing this for yourself, but also for the people that you love na nakakaranas ng ganitong discrimination. Okay. Curious question lang, no? Kasi nabanggit sa piece nyo yung Lola Panties. And the thing is, I asked somebody else to read a transcript of your piece, and then the minute she read it, she was like, a Filipino wrote this, no? Or like, Filipinos wrote this, no? And it's interesting na that one word, sobrang na-imbue na dun yung culture natin. And it's honestly so amazing. What was your rationale for this? Like, impulsive lang ba siya? Or talagang pinag-isipan nyo? That's Hen's line, so... Hindi ko siya masyadong pinag-isipan. Kasi, di ba, we're imagining each other na parang kung ano mangyayari kapag matanda na. At yun yung una kong parang isa yun sa mga una kong naisip agad. Kasi parang typical for us Filipinos. Na, di ba, yung ganong... Yes. Okay. Pero yun nga, it's interesting how yung kultura natin, it seeps through. Kahit na hindi Tagalog, kahit na English hindi talaga na detach yung context natin as creators or as artists or as writers. Dahil tumungo na rin naman tayo doon sa content, gusto ko lang tanongin yung ating mga guests, no, yung ating mga classmates. Ano yung favorite line ninyo doon sa piece na ginawa ninyo? The most favorite line. Ano kaya ito? Ang collective favorite namin both, ay yung part na turn our flags into body bags because we will die fighting. Kasi parang na-encompass niya yung how hard we want this and how hard we are willing to fight for it. Pero, ang personal favorite ko ay yung line ni Henry na years from now, na imagine niya yung boobs ko. Malungkot na sila. Yan. Okay. Kasi masaya. You asked! I'm sorry. It's okay. Okay, how about your classmate Henry? What's your personal favorite line? Paborito ko kay Louise yung sa sweater. Na parang yung last name ng mahal ko ay sinusuot ko parang sweater. Favorite At sweater. bagay na bagay sa akin yung pangalan niya. Okay. Yeah. At syempre na lang, siguro huling tanong na lang, ano yung best advice na maibibigay ninyo sa ating mga nakikinig? Yes? In terms of spoken Yes, word and writing, performance. Akala ko life advice, medyo mahirap. For spoken word, just
do it right. Ang daming mga messages na natatanggap ang Words Anonymous na kung paano daw ba magsisimula. Nagsisimula siya sa pagsulat at pag-perform. Marami rin nagtatanong kung saan sila pwede mag-perform. Marami mga open mic nights all over Metro Manila. Pwede nilang i-follow ang Facebook page ng Words Anonymous para rin makita kung meron kami mga open mic nights in an area near them. Yan po. And also be open to criticism. Kasi yun yung paraan para mag-grow tayo. So, yun. Okay. At muli maraming salamat classmate Luis at classmate Henry sa pagbabahagi ng inyong likha. Thank you, classmates! Thank you, classmates. At meron pa tayong isang material or isang spoken Tama. word poetry na mapapakinggan ngayong araw. At ito ay likha ni classmate Juan Miguel Severo or ni classmate Gege. Gege. So, hi classmate Gege! Hello, classmates! Ayun. Welcome to Ikaw Naman. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin. Pero balita ko, nakapunta ka na dito dati for Yes. Ikaw Naman din. Nakarating na ako dito before, bago yung On the Wings of Love pa ata. Bago pa mag On the Wings of Love yun, nagpunta na ako rito May picture dati. pa kami sa archives namin, nakita namin. Oo, tapos sabi ko, hindi na ako mag-aayos, sa radyo lang naman, tapos nag-picture. May camera, actually. Ayun. So, like yung mga tinanong naming questions kanina sa mga previous na classmates natin, no? Ano yung kailan nagsimula yung hilig sa pagsulat at pag-perform ng spoken word poetry? Yung ano kasi, yung hilig ko sa pagsusulat, noon pa man, talagang mahilig na ako. Pero para sa akin lang, sa blog ko lang, personal blog ko, mga kaibigan ko lang nakakabasa. Kung magsusulat man ako ng poetry, sa Facebook notes, tapos itatag ko lang yung friends ko. Itatag ko lang yung friends ko. Ganun lang. So, ano ba? Pero yung spoken word poetry, nag-start talaga akong maging interesado sa kanya around 2012. 2012 ko, June 2012 ko siya una akong nakapanood ng spoken word poetry eh. Tapos around that time, ang mga tanging acting gigs ko lang ay mga thesis dito sa UP. So, medyo kumbaga kating-kati ako makapag-perform kasi gustong-gusto ko mag-teatro pero I didn't have formal training. So, doon ako nag-start na maghanap ng pagpe-performan ng spoken word poetry. So, bago pa mag-Words Anonymous, nag-spoken word ka na? Nandun na talaga. No. Oo. So, kasi kahit na gustong-gusto kong masubukan, the first time na yung kino-consider kong first time na nakapag-perform ako ng spoken word piece ay noong 2014 na, the night na nakilala ko ang Words Anonymous. Sobrang life-changing na ang gabing Totoo. iyon. Oo. Buti na lang pumunta ako nun sa Sev's Cafe nung gabing yun. Oh, At- Sev's Cafe. True. At syempre, di natin papatagalin pa ito ulit. Tama. Maririnig na natin si classmate Gege na i-perform yung kanyang spoken word poetry na pinamagatang Inggit. Inggit. Binitiwan niya agad ang kamay ko pagkatapos ng 3 segundo. 1, 2, 3, bitiw. Hindi bitiw, hulagpos. Masyadong magaspang, sabi niya. Masyadong pawisin. Pasensya na, sabi ko, kamay mo. Ang unang kamay na nahawakan nito. Sanay ako sa lupa. Sanay ako sa piko. Sanay ako sa asarol, sa talahib, sa gulok, sa tubo. Ang sabi ni nanay, umibig ka sa hindi ituturing ang iyong gaspang bilang piitan bagkus ay lupa, tahanan ng buhay. Pista sa bayan, manghang-mangha ang 8 taon kong mga mata sa mga kulay, nakikiusap itong mga kamay na hindi pa singgaspang, abutin mo sila. Yung kabayong gawa sa papel, yung kahoy na barel, yung trumpo, yung espada. Nanay, gusto ko ng trumpo, gusto ko ng libro. Nanay, gusto ko ng ganong damit. Nanay, gusto ko ng telebisyon gaya ng sa kapitbahay. Nanay, gusto ko ng mga damit na gaya ng mga nasa artista na nasa telebisyon ng kapitbahay. Shh! Sinama kita dahil ang sabi mo hindi ka magtuturo, di ba? Umuwi kaming bit-bit, ang isang sako ng pataba ng lupa. Ang sabi ni nanay, umhibig ka sa hindi ituturing ang iyong gaspang bilang piitan bagkus ay lupa, tahanan ng buhay, lupa, tahanan ng buhay. Nay, ang lupa ang piitang unti-unti sa aking pumapatay. Sandali, Nay, gusto ko lang namang magkwento ng tungkol sa pag-ibig. Tulungan mo akong gawin tong kwento ng pag-ibig, pero hindi. Walang kilig sa ganitong klaseng pawis at pagkahapo. Walang romansa sa putik sa aking mga kuko.
ko sa tibak sa aking mga sakong. Gusto ko ng bagong sapatos, yung puti, yung kahit kailan ay hindi ako mapuputikan na yung mga paa ko ay putik na masyado ng kinaibigan ng aking mga paa. Ang lupa ng lupa ang aking mga paa. Hindi ko na matuko yung pagkakaiba. Hindi kita sinisisi. Pero hindi ako mapaghangad. Hindi ako mapag-imbot. Ako ang latak ng anak na niluwal ninyo't pinangarap ang ampaw at hilaw ninyong haligin na gusto kong mapuno. Ako ang inaagyo ng mga buslo. Ako ang huling mga butil ng bigas sa sisidlan. Ako ang mantsa ng dugo ni tatay sa pintuan na gusto ko na rin ang bagong pintuan. Yung maluwag, yung kaya kong dalhin kung saan man dahil masyado nang nasanay sa lunti itong aking mga mata at kumapit na to sa aking paningin. Walang tamis na iniwan sa akin ng mga tubo. Panay sa lubsob sa kamay. Sibat sa bibig. Gusto kong gawin itong kwento ng pag-ibig pero hindi ko maatim na lulukin ng sarili kong pangalan at tawagin itong pagmamahal na gusto ko na rin ng bagong pangalan. Yung hindi katunog ng pagod, ng laspag, ng gamit, yung gaya ng kanya. Yung gaya ng kanya, yung uri na natatawag sa entablado, nililimbag sa magarang papel, inuukit sa medalya, nay, narinig kong tinawag ng kapitbahay ang pangalan niya, nay. Nakita ko, naghawak sila ng kamay. Gusto kong gawin tong kwento ng pag-ibig. Kailangan kong gawin tong kwento ng pag-ibig. Kailangan kong makikinig, nay. Gusto ko na rin ng mga bagong kamay. Yung hindi kasing gaspang, yung makinis gaya ng kanya, o ng kanya, o ng kanya. Basta wag itong sa akin, itong mga kamay na singgaspang na ng lupang ilang beses mang bungkalin, nalagdaan na ng dugo pero hindi pa rin matawag na atin kahit ito ay dapat na atin dahil ito ay dapat na atin na nakikita ko pa rin si tatay na sumisilip sa mga damo. Naaamoy ko si lolo sa sakong hatak-hatak ko. Bigyan ninyo ako ng kwento na hindi sing bigat nitong daladala, nanay. Gusto ko yung kagaya lang ng kanila. Nanay, gusto ko yung gaya ng kanila. Thank you. At yan ang inggit ni classmate Kege, classmate Juan Miguel Severo. Okay. Eto na naman tayo. Wala na naman tayong masabi to. Kaya mo yan, classmate Luis. Kakayanin ko rin. Okay ka lang? Okay na tayong lahat. Yan. Okay. So, walang palakpakan. Yung napakaganda Palakpak naman lang classmate tayo. Kege. Kita yung mga tao sa kabilang side ng booth, ang ating technical directors, ang ating vloggers and photographers. Salamat. Matawad. Grabe. Inggit. Diba? Kumbaga, isang salita na napakadaming ilalaman. Ganun yung dating sa akin nung mismong... Yung ano kasi, yung inggit kasi, parte siya ng isang collection ng ng mga piyesa, spoken word pieces na mula sa perspective ng mga makasalanan. It's called Parada ng Mga Makasalanan. Tapos each one represents a deadly sin. Tapos yung layunin ng mga piyesa ay i-justify itong mga kasalanan na to. So ilalagay sila sa mga sitwasyon kung saan justifiable yung mga kasalanan. So in this case, yun nga Well, actually, feeling ko naman ay naramdaman at nalaman, no? Kumbaga, naipahayag naman ng maayos doon sa spoken word poetry na yun. Thank you. Yung gustong iparating, yung kumbaga yung pag-justify doon sa kasalanan na yun. Pero ngayon, magtungo tayo or i-discuss natin further yung inggit, no? Bilang independent spoken word poetry work. So ngayon, let's talk about insecurities. Wow. Let's talk about insecurities. So ito, question for everyone lang, no? Kung bibigyan ka ng pagkakataong makipagpalit ng kahit anong bahagi ng iyong katawan, ano ito at kanino? O, diba? Parang very naman yung question, no? Anong part na ng katawan at kanino mo ito ipapalit? Kamu na classmate Clara. Yung collarbones ni Nadine Lustre. Ay, ayun na. Classmate Gege. Solve na ako. Hindi, pero in all honesty, pag nagko-commute ako, minsan I look at other girls na parang, wow, ang ganda naman ng skirt ni ate girl, or wow, buti pa siya, ang ganda ng legs niya, or ang kinis ng face niya. I think, not necessarily celebrity, just other people in general. Quick thoughts lang naman siya. Hindi naman siya nagsisimmer na forever na, hindi, gusto ko, kailangan ko yung ilong niya, ganun. Kailangan kunin ko yung bago bumaba ng jeep. Ganun. Mga 3 seconds, tapos okay, wala na, move on na, ganun. Ikaw naman, classmate Gege. Sobrang wala. Napaka-vain ko kasi. So wala akong immediate na maisip. Hita. Para lang, hita ng sino mang mas matangkad sa akin. So lang naman mas tumangkad pa. Ayun lang. Ayun. Ikaw, classmate Luis. Panga. Panga talaga. Gusto ko Pwede. mga local celebrity na panga. Like,
Yung crush mo? Hindi. Mga Samuel Mikael D. Daes. Mikael Daes. Ganun. Yung parang pa letter L na. Yung right Gusto angle yung mukha na kang, siya. Ganun. yung mukhang square mo. Oo nga, Ganyan no? talaga. Gusto ko rin pala ng panga. Di ba? Hita sa Nay, gusto ko kapanga. ng panga. Charot. Next, ano na yun? Pero yun nga, may mga standards sa society na gusto ko matangkad kasi yun yung tanggap. Gusto ko maging mas maputi, makinis, mas effeminate, ganyan. So, meron ding standards na yung dapat yung babae mahinhin, yung lalaki dapat masculine or traditionally masculine, kailangan matapang, aggressive. And umiiral din dito yung superiority complex na pag maputi ka, feeling mo you're better than everybody else. So, paano tayo kakawala sa ganitong uri ng panghusga sa tingin nyo? Ikaw, classmate Luis. Kasi actually magkakakonekta yung mga gawa mula kanina eh. Yung kumbaga, magsimula ka sa maliit na action eh. 'Di ba? Kumbaga, isimula mo siya sa sarili mo eh. You have to accept it. You have to recognize at the same time, respect, and of course, do some action about it. Hindi siya tipo na parang, gusto mo mangyari to, gusto mo wala yung ganitong pagtingin, ganitong perception, pero aasahan mo lang yung ibang tao. Kumbaga, nag-start siya sa'yo, paano mo sa sarili mo matatanggap yung na hindi naman talaga ganito yung standard dapat. Na hindi naman nalilimit lang sa ganito. So for me, doon siya magsisimula sa sarili mo. Kung paano mo tatanggapin at paano ka gagawa na nakabase sa sarili mo. Ikaw naman classmate, Gege. Paano mapapalitan tong ganito? Tingin ko, feeling ko malaking bagay din yung media dito kasi kung ano yung pine-present kasi natin kung ano yung nakikita natin for example sa inggit yung mga damit nga na gusto niya, damit, sapatos, no, mga gusto niya nakikita niya sa mga artista sa television, parang feeling niya kasi yun to yung standard ng kagandahan, ito yung standard ng mariwasang buhay, ganyan. So yun yung hinahanap niya. The same thing goes sa perception natin of beauty, like kung paanong there was this movie na halimbawa si Gloria Romero na maitim siya doon sa pelikula, pagkatapos every time na sinisindihan niya yung kandila, pumuputi siya. So parang kailangan niya yung kandila na yun. Mahiwaga yung kandila dahil pinapaputi siya nito. So again yun nga, nire-reinforce sa atin yung ideya na ang maganda ay maputi at ang maitim ay hindi. Wow, nag-rhyme. Hindi ko sinasadya. So, ayun. So, ano rin kasi talagang sa kung paano natin siya pinaportray sa media. Ayun, malaking bagay yun. Okay, ito naman, nabanggit kanina dun sa may tula, yung pagiging kasalanan ng inggit, 'di ba? Ngunit mas masisisi ba natin na mayroong mga naiinggit? So, sino nga ba yung accountable sa pagkakaroon ng ganitong pagtingin o ganitong inggit? Yun nga, exactly. Sa kaso nitong pyesa na to or ng collection na pinanggalingan ng inggit actually, talagang ang goal ko talaga is to justify it, yung existence ng ganitong mga kasalanan paminsan-minsan dahil sa inggit. Halimbawa, the persona that I take in doon sa sa tula, hindi niya kasalanan dahil hindi niya pinili yung kinalalagyan niyang posisyon, and obviously he's been working really hard para iangat yung sarili niya mula doon sa kinasasadlakan niyang posisyon, pero hindi naman ito, kumbaga wala namang nangyayari. So may mga oppressors na involved dito sa tula. In this case, well, it's been implied, but kasi it's implied na he's a farmer, he's a young farmer. So dito syempre ang kasisi-sisi rito, I think, ay mga Panginoong may lupa. So, doon talaga yung... ayun. So ngayon, maraming beses na narinig yung pagtawag ng persona sa kanyang ina. 'Di ba? Ano yung implikasyon nito, classmate Gege? Yung tungkol sa nanay, inano ko kasi ron na sa isip ko, nung sinusulat ko yung pyesa, patay na yung tatay niya. Patay na yung tatay niya, nanay niya lang ang naroon para pwede niyang kausapin. And siguro kaya ko rin kinailangang sabihin yung nanay para i-emphasize yung pagiging bata ng speaker, ng persona. Okay, let's talk about you. Yan. Hindi, kasi recently nagkaroon ng boom sa spoken word poetry sa Pilipinas. At yun nga, na-feature ka sa On the Wings of Love. At nakapag-perform ka na rin sa ASAP at sa GGV. So, ayun, parang, how does it feel? Ano yung naging epekto nito sa spoken word community dito sa Pilipinas? Sa maganda muna. Yung magandang nangyari ay spoken word poetry became more accessible
sa iba't ibang mga bahagi ng Pilipinas, even yung mga nasa baryo. Even basta kasi kahit pumunta ako sa bundok, nakakanood talaga sila ng channel ng primetime bida ng ABS eh. Pero ang ano naman yung sa negative naman, siguro kasi dahil din sa limitasyon na naset ng palabas na syempre love story yon, so puro tungkol sa pag-ibig. Nagkaroon na parang na-reinforce itong preconceived notion ng mga tao sa spoken word poetry scene natin dito sa Pilipinas na ito ay puro na lang tungkol sa pag-ibig, tungkol sa pagkabigo sa pag-ibig. When the fact of the matter is napakarami ibang tula dito sa So, kumbaga napaka-broad ng sakop ng spoken word poetry. Napakarami niyang pwedeng Siguro bilang huling ano na lang, no? Ano na lang yung mensahe mo, classmate Gege, doon sa mga gustong magtanghal ng gaya nitong likha mo? Okay. Mensahe, i-expose ang sarili sa art form, manood ng iba't ibang mga spoken word pieces mula sa iba't ibang mga spoken word artists online. At habang nagsusulat, basahin ng malakas ang kanilang mga pyesa. Kasi kung hindi kayo komportable na bigkasin ito ng malakas, ibig sabihin ito hindi nyo rin ito kayang i-perform ng kasing ganda ng gusto ninyo. Ayun. So yun, maraming salamat classmate Gege sa Maraming salamat na iyong likha. At syempre, sa mga nakasama nating miyembro ng Words Anonymous, muli maraming salamat. Totoong, kumbaga talagang, Honor. yes, napakagandang pagkatapos ito ng ating 5th anniversaryo. Hindi namin diba? naisip na naisiksik nyo pa kami sa inyong busy schedule. Totoo yan. Kaya maraming salamat po ulit. At sana, yan mga classmate, isang episode na naman ng Ikaw Naman ang inyong napakinggan. Muli ito ang inyong classmate na si Luis. Ang inyong classmate na si classmate Clara. Hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa programa kung saan kayo ang in at kayo ang pakikinggan. Ikaw naman! Ito ang programang In. Ikaw naman. Isko at iska, ikaw naman ang pakikinggan.